Mabuhay mga kabahay! Welcome at welcome back sa aking YouTube channel. Ako po ito, si Eddie Sol. So, kita nyo naman sa aking background, meron pang happy birthday kasi kahapon nagkaka-celebrate lang ng birthday ng aming bunso. So, ang vlog na ito, ang magiging content, ay gusto ko malutas yung isa sa mga problema namin dito sa bahay. Kung saan, ang bagal mo ba ng tubig sa lababo, pati doon sa sir. Pag maghugas ka ng pinggan, ang tagal niyang bumaba. Ang tagal niyang bumaba doon sa drainage ba ang tawag doon. Tapos ang tagal niya mawala. Kaya ang hirap maglaba ang maghugas ng pinggan. Tapos pag mayaligo ka naman sa CR, syempre, di ba, pag isang tumbler yung mga kukonsume mo or dalawang tumbler ng water, ang tagal umado ng tubig. So, ang hirap maligo ng ganun. Parang barado siya. Hindi man totaling barado, pero matagal talaga bumaba yung tubig. So, napanood ko, kaya matagal yung pagbaba ng water kasi tag-ulan ngayon. So, medyo malamig. So, yung mga sebo na mga langis and everything, nabubuo siguro. At so, ang ginawa ko, imbis na tumawag ako ng mga tao nang gagawa ang magkukumpin niyan kasi baka masamahal yun. Kasi babaklasin pa yan eh, di ba? Ayusin pa yan. So, naghanap ako sa YouTube ng remedy at ito yung gagawin natin. Ano, so, gagawin natin, ito sana nung effective ito kasi ang hirap talaga kapag barado yung lababo mo, yung CR mo, ang hirap gumalaw. Ano, tapos yung mga kapitbahay mo pa, mga sara ulo, nagagalit ka pa nang tatapong ka sa labas. Wala silang magagawa kasi daanan yun. Anyway, let's move on na. So, panoorin natin yung ating vlog. So, samahan niyo po ako sa aking paggawa ng solusyon sa aming paralang sir. So, tara na! Let's go! So, una kong ginawa ay nagpakulo ko ng water for 30 minutes. So, kalahati lang gagamitin natin siya na hindi puno kasi masyadong madami. And of course, dyan ko ihalo yung baking soda, tsaka yung dishwashing liquid. Any brand will do. So, samahan niyo po ako para ating pugsain, lutasin ang problema sa barado naming lababo or tubo kung ano man tawag doon. So, tara na po. Natin yung water sa palanggana para dyan natin ihalo. Kalahati lang ating gagamitin. Okay? Ayan. So, ito na po yung mainit na water na magiging ano natin, primary ingredients para maluktas ang problema sa mga barado nating lababo, CR, and everything. So, dyan natin ahaluin yung dishwashing liquid. So, ang ginamit ko ay Joy. Ubusin natin yung Joy para mas mabisa, mas madulas. Ayan. So, isang sachet ng Joy, yung 6 pesos ang ginamit namin together with my mother. So, this is my mother. Siya ang gagawa. Ako lang yung taga-video as well. And of course, ang baking soda. So, yeah. Iubos na rin natin yung baking soda na yan para mas effective. Hindi ko alam kung anong measurement talaga, pero wala lang kasi nakita ako sa YouTube. Wala ako napanood. So, itodo na natin. Tapos saka natin siya i-mix. So saka natin i-mix yung dalawa. And then, after mo siyang ma-mix, saka natin siya ibubuhos dun sa mga barado nating mga CR, lababo. At ate siya papatagin din 30 minutes. Bawal muna ng gamitin. 30 minutes. Ano? So titira natin kung effective ito. Kaysa magpapakulat tayo ng semento, mas mahal, okay? Pati lang dito, kasi dito yung barado namin. Ayan, ilalagay, ibuhos namin. Okay, so binuhos na namin yung kalahati. So, tinan natin kung ano yung epekto sa lababa after 30 minutes. Ayan, para mawala yung mga sebo, mga langis. Tapos doon naman tayo sa isa pang barado kasi magkakonekta yung lababo namin tsaka yung aming CR, okay? So ito, matagal siyang mawala. Actually, hindi na barado siya, matagal siyang mawala eh. Matagal mawala yung tubig. So ibubos natin yung tubig. Ayan. So dito ko na inubos lahat. So tignan natin after 30 minutes kung magiging effective ba. Ayan. So bumababa naman siya. Bumababa naman siya, pero matagal. Pero pag naligo ka na matagal, yung isang tumbler, isang water, hindi talaga nauubos. Ayan. So pakinggan, tingnan natin. So, balikan natin siya after 30 minutes.
Hi! So, tapos na ang 30 minutes na paghintay. At yun ang aalamin kung gumana ba yung ginawa natin pagbuhos ng mainit na tubig with baking soda and dishwashing liquid. Titignan natin kung medyo mabilis na yung pagbaba ng water. Ano, dahil maliligo na ako, palis na ako dahil bukas ay duty ako sa school. Work from school ako for 1 week. So, kami naka-skeletal kinebe-kembular na duty. So, maliligo na ako kasi alas sa aming kitaan. So, 1:05 na. So, syempre, bawal mali. Alam mo naman, ang mga kasama natin, baka tayo ma-away. So, tamahan niyo ako, maliligo ko. Pero, syempre, hindi ko papakita ang aking paliligo. Titingnan lang natin kung bumababa ng tubig. So, let's go! Hello! So, I'm here na sa CR namin. At, medyo mabagal talaga bumaba ng water kahit nabuhusan na siya ng baking soda, dishwashing liquid. So, hindi pa rin bumababa yung water. Ganyan pa din, naka-stuck siya. Pero, after a few minutes naman, nawawala siya, lumulubo siya. Sadyang mabagal lang. So, hindi ko alam kung bakit. Pero doon sa napanood ko, gumana naman. Pero dito sa akin, ginawa, hindi. So, I think I need to find out pa ng bagong paraan para mawala ito. Pero kung hindi talaga siya mababa, hindi wala ba yung choice kundi ipaayos yan sa expert o para naman mabilis ang pagbaba ng water. Sa ngayon, talaga hindi siya mababa. Yung tubig naka-stagnant or naka-steady. O, so siya, hindi siya ko. Tignan mo, bubuksan ko ng water. Ayan, binubuksan ko siya ng water para makita natin kung ano. Pero, ayan, hindi mababa ng water, nakanganyan pa rin siya. Pero after ilang minutes na mapagbalik mo, wala na siya. So, hindi laging successful yung ating baking soda, dishwashing liquid, at mainit ng water. Meaning to say, hindi pala siya effective. Ano? So, I have nothing against dun sa mga napanood ko, pero nung siya sinubukan ko, hindi siya naging effective. So, harap na lang tayo ng ibang paraan para mawala yung problema natin sa baradong CR natin. So, maraming salamat sa lahat ng mga nanonood at naghihintay ng resulta. So, alam nyo na, kayo na pong husga. Thank you! Masahin dyan, oh.